Magandang araw mga bata, halin at matutong magbasa kasama si Teacher Yumi. Aralin 3, unang hakbang sa pagbasa, letrang A. Ang nasa larawan ay aso. Aso. Ang aso ay nagsisimula sa tunog na A. A. Aso. Ang tunog ng letrang A ay A. A. Basahin natin ng sabay-sabay. A. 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 Sa Aralin 1 ay natutunan natin na ang tunog ng letrang M ay M. Okay, basahin natin ng sabay-sabay. Ma. M. E. Me. M. I. Mi. M. O. Mo. U. Mu. Balikan natin. Ma, me, mi, mo, mu. Okay, ikaw naman, basahin mo. Magaling. Ang Aralin 2 naman natin, ang pinag-aralan natin ay ang letrang S. Ang tunog ng letrang S ay S. A, sa, se, I, si, o, so, u, su. Okay, ulitin natin. Sa, se, si, so, su. Ngayon, ikaw naman. Subukan nating basahin ang mga salita. Aso. Aso. Ama. Ama. Asa. Asa. Aasa. Aasa. Maamo. Maamo. Sa mama. Sa mama. Sa ama. Sa ama. Sa masa. Sa masa. Sama. Sasama. Masama. Masama. Masasama. Masasama. Sama-sama. Sama-sama. Okay, subukan mong basahin. Ulitin natin. Aso. Ama. Asa. Aasa. Maamo. Sa mama. Sa ama. Sa masa. Sasama. Masama. Masasama. Sama-sama. Okay, ngayon naman subukan nating basahin ang mga pangungusap. Basahin muna natin ang mga salitang ito. Ang, ay, si, ang, ay. Ang aso ay maamo. Ang aso ay maamo. Ang aso ay maamo. Sasama si ama sa masa. Sasama si ama sa masa. Masama ang aasa sa ama. Masama ang aasa sa ama. Ang aso ay sa mama. Ang aso ay sa mama. Okay, basahin natin muli. Ang aso ay maamo. Sasama si ama sa masa. Masama ang aasa sa ama.
Ang aso ay sa mama. Okay, ngayon naman subukan mong basahin ang mga pangungusap. Once again, this is Teacher Yumi. I hope that you learned from today's reading lesson. Thank you and God bless. Bye! Abangan nyo bukas ang Aralin 4. God bless everyone!